Buenas tardes, Dias. Buenos dias. Buenas dias. Buenas dias sa tanan. Ang unit Honda GX 200. Ayan. Ang problema, ayaw mandar. No? So, ang ginawa ni Mechanic 2001, dahil ang operator nagsabi may kuryente daw, pero ayaw umandar, sabi ni Abraham. Ayan lang ang ginawa natin. Mag-drain lang tayo. Ayan. So, ang unang lumabas ay stop. Pagkatapos saraan natin gamit lang tong 10mm. Ayan. Kung tingnan natin yung unang labas ay parang krudo. Pagkatapos natin mag-drain ng gasolina ay off lang natin yung switch on, then try natin kung andar, then chop lang muna. Ayan, pero bugak-bugak, balik natin yung chop. Ayan. Patay na. Ayan, umandar na guys. So, sabi nila, iba daw talaga yung may alam. Iba talaga daw yung mekaniko. Sa Siraniko. Kasi parang yung nila 100 times na daw nila itong hinatakatak. Pagkatapos dito, one click lang. Iba lang talaga daw yung ang may alam. So, yun na. Bali. Please subscribe my YouTube channel. This is your Mechanic 2001. Sa mga hindi pa nag-subscribe, baka naman. Sa mga nanonood na hindi pa nakapag-subscribe, baka naman. So wala tayong pili. Gas or diesel. Wag lang yung makina ng relo, ha. Hands up ang dalawa kong kamay. Kasama na yung paa ko. Ando na, binitbit na yung water pump. Thank you so much.